Okay guys, pupunta tayo ngayon sa Malabon Post Office, no? Dahil sa aking Google AdSense. So, tanghali na, may mga paninda pa rin dito sa Malabon Fish Port, no? Na maputol lang po natin, no? Ayan po, mga tumpok-tumpok po dito na isda. So, mabalik po tayong muli doon sa ating usapin na yun nga po, yung aking PIN ay hindi pa rin po na ibibigay, no? Pero ang sinasabi sa akin sa paghahatid ng aking email yun daw aking PIN nandiyan na daw, pero hindi dinadala ng kantero, no? Yung tagapagdala ng sulat. So ngayon pupuntahan po natin ngayon sa Malabon, no? Sa post office po dito sa Barangay Concepcion po. So nandito na tayo ngayon sa Malabon City Hall. Kasi tagal-tagal na, 3 weeks or 4 weeks na, nasa kanila na pala yung aking Google AdSense PIN na hindi dinadala sa bahay namin. Ang nagiging problema yung address. Pero tamang address naman po yung binigay natin, no? Pero nagtataka lang ako bakit hindi nadadala doon sa lugar namin sa Barangay Dampalit yung aking PIN ng Google AdSense. Kaya tutunguhin po natin itong lugar na to. Para mag-alam-alam na rin po at itanong po kung bakit po hindi nila na ipapadala yung aking PIN ng Google AdSense. Kaya magtatanong po tayo ngayong araw po nito. Galing pa po tayo ng Nabotas, no? So, Malabon. Ito po yung gasak na patungat pa uwi papunta ng Hulo Market ng Malabon. At katabi lang po ng bahay nyo ng Malabon is Dampalit ng Hulo. So dire-diretso lang po tayo at medyo malayo-layo pa tayo kaunti. Tataka lang kasi ako bakit ang tagal-tagal na hindi pa rin na ipadala sa bahay yung aking Google AdSense PIN. Di ba dapat kapag tama naman yung address na ibinibigay mo at tamang pangalan, di ba? May proseso naman yan eh. Na tama naman yung binigay mong address, pero bakit ganon hindi pa rin nila na ipapadala? Ibig sabihin na ipadala na ni Google dito sa post office at nasa kanila na at hawak na nila to. Pero hindi naman idinadala doon sa bahay namin ang magdadala ng sulat. Kaya mismo tayo na po yung pupunta at aalamin kung ano po yung nangyari. Nakasulat naman po yung tamang address ko po doon sa pinilapan ko. Di dapat naihahatid na po yun. Ang tagal-tagal na po. Meron na po yatang 1 month na nasa kanila po na hindi man lang po na paparting sa akin. Ito naman si Gmail, nag-a-update po lagi sa akin na yung PIN ko dapat ma-submit ko na. Pero hindi ko pa rin po na isa-submit sa kanila. Dahil nga daw ang alam ko at alam din nila, napadala na nila yung PIN. Pero hindi ko lang maalibot maisip bakit nasaan. So, kaya nga tayo ngayon ay pupuntahan na natin siya. Kasi nga, ako rin nagtataka ako Panay sa akin ni Gmail. Tapos, yung PIN ko wala pa. Yun na lang kasi ang kulang ko na ma-submit sa aking account, no, sa YouTube. Kaya tayo pinapadalhan po doon para doon po tayo sasahod. Problema, hindi naman po napapadala. Kaya ngayon
Ayusin po natin siya. Kaya kailangan sadyain ko. So malapit na tayo sa lugar kung saan ito na yung post office po ng Malabon. Dito po sa Rosas Arcade, no? Dito lang po yan at nakikita po natin kung saan po siya at hahanapin po natin. Alam ko dito yan sa Rosas Arcade, no? So post office ng Malabon. Nasaan ka na? So hindi natin makita yung post office ng Malabon kung nasaan na siya. So iikot na tayo, no? Alright. So hindi na pala doon yung post office ng Malabon sa Rosas Arcade, no? So nilipat na pala. Nagkamali tayo ng pinuntahan kasi sobrang tagal na po na hindi rin po tayo gaano napapasyal, no? Nilipat na po pala yung post office ng Malabon dito sa Robinson, Malabon. Kaya so doon tayo ngayon tutungo at doon natin aalamin lahat yung hinahanap po natin na Google AdSense pin. So medyo malayo-layo uli ng konti, no? Parang umiikot lang tayo, parang ikot lang po ng buhay natin, parang gulong. So medyo ikot yung traffic, no? So adjust lang tayo. Iingat po lagi tayo sa pagdadrive, lalo na't dalawa lang ang gulong natin. Ito po ay lugar ng Santo Niño, Concepcion, Malabon. Ito dati nung mga kabataan pa namin, no, dito maraming nagda-drag race kapag oras ng hating gabi, no? Maraming nagpapatakbo dito ng mga mabibilis na motor. Kaya dito ingat-ingat po tayo. So dati makikita yung kaliwat kanan niya puro palaisdaan po, at wala ka makikita ganong kabahayan dyan. No, ngayon marami ng puno, marami ka na nakikita na kung ano po mga struktura ang tinayo nila dyan, yung mga maliliit na bahay, no? Etong lugar na to, lagi itong dati binabaha. Lagi pong kasama to lagi sa malaki tubig na inaabot po lagi kapag tag-ulan. Pero ngayon makita mo ang Malabon hindi na binaba kasi nasa ayos na yung mga dike, yung mga kailugan po natin. Kaya lang traffic hindi nawawala. Kaya ito na po talaga nakagisnan ko kahit nung bata pa po ako, ganito ng lugar na to na traffic lagi, no? So medyo malapit na tayo at tayo papasok sa mall para kunin ang ating Google AdSense pin.
mga ganun sasakyan, hindi mga mapakali. Pa-parking. Ano ba siya, sir? Riders, parker, regular parker, ano sa police, sir? Pa-parking, may kukunin na sa post office. Ang card, sir? Ayun. Kasi pag police kasi, sir, libre kasi sila. Pag libre. Okay. Naka-rider naman, sir. Kung rider yun, sir. Hindi kasi iba kasi sa parking ng SM eh. Ganun dito sa Robinson, sir. Sa ano kasi pag daan, papasok mo agad ng ticket. Card dito, sir. Makaluma pa dito, sir. Makaluma. Sir. Pindutin niyo, sir. Flat rate 25. Ayun ah. Hindi rin. Makaluma tayo. Ayun nga eh. Eh, di natin pwedeng request yan sa sa kanila kasi ano. Ayun, thank you. Okay, sir. Okay. Ano lang, sir. Banda kanan lang natin. Okay, thank you. Gulo naman ang daan nito. Tung.
Saan ito?